Isa po ang ilang simbahan sa iba't ibang bayan po ng La Union sa lokal na pagdaraos ng trillion peso prayer rally. Kahapon po yan, Nobyembre 30, bilang suporta po sa lumalawak na pambansang panawagan laban sa korupsyon. Ang aktibidad ay bahagi ng sabayang pagkilos ng mga komunidad ng pananampalataya, civic groups at mga ordinaryong mamamayan upang manawagan ng katapatan, integridad at responsableng pamumuno sa pamahalaan sa layuning maghatid ng mensahe ng pagkakaisa at paninindigan. Nagtipo ng mga lumahok sa pamamagitan ng sama-samang panalangin at tahimik na pagkilos. Sa paligid ng St. William the Hermit Cathedral, kapansin-pansin ang mga nakabiting puting laso, isang simbolo na ayon sa mga organizer ay kumakatawan sa pagkakaisa ng simbahan at determinasyon na itaguyod ang malinis na pamahalaan. Ang simpleng simbolo ay naging paalala ng pagkakabuklod ng komunidad para sa isang adikaing mas malaki kaysa sa sinuman. Bahagi ng sabayang pagdiriwang sa iba't ibang panig sa bansa ay layo ng trillion peso prayer rally na palakasin ang panawagan para sa transparency, accountability at tunay na reforma sa gobyerno sa pamamagitan ng sama-samang pananalig, kolektibong panalangin at patuloy na advokasya. Umaasa ang mga lumahok na magiging daan ito tungo sa mas matuwid, makatarungan at maunlad na Pilipinas. IFM News. IFM News. IFM News.